Ayan, what is it? Ayan, guys, kita nyo. Sabi ko nga sa inyo, kahit umaaraw, may snow pa rin. Tingnan mo, hindi pa natutunaw. Nandito kami ngayon sa labas at maglalaro kami ng anak ko. Na naman. O, diba? Ha? Kumain yung anak ko. Yummy? Malinis kaya, tingnan mo, malinis siya. Dito kasi wala akong naglalaro dito, walang pumapasok kasi yung gate doon siya sarado yon. Bukas lang yung gate pag may papasok ng sasakyan dito, saka yung pagpupunta yung may-ari ng building na to, kasi itong space na to, pag may-ari ng building na yan, iba ang may-ari ng building na yan. So, isa to, kanya din to. Ito yung amin. Kung ano yung nandun sa gilid na yan, yan lang yung amin. Dito, yung gamit na yan, kanya. Pero maganda dito kasi, mabait yung may-ari dito. Kikita nga niya kami dito na anak ko naglalaro. Naglalaro kami. Yan. Sapo! Sapo! Ayan. Are you okay? Okay, okay daw. Thank you. Thank you. Toy. Are you happy? Yeah. Alam nyo guys, mahirap kasi pag ganito may araw, tapos titingin lang ka, tapos titingin ka sa, ano, sa snow. Tapos pag tumingin ka dun, super bright, yung mata mo, parang ang hirap tumingin. Kaya kailangan mong gumana. Nakala mo duling. Hindi, pero seryoso ako. Kaya kaganyan ako, ayan. Kasi mahirap pag snow. Yan. Mahirap din siya, no? Lalo na pag mag-drive, hindi ako pwede. Stand up! Stand up, stand up! Stand up! Here! Here. Ayan. No, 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 la! Tulak na naman niya ako. Nga, nga. Ay! Ala! Are you okay? Ala! Nagagina ako. Yung anak ko, mahilig talaga. Gusto niya talaga ako lagi nakahiga ng ganito. What? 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 Enough! Enough! Okay. Enough! Baby! Enough! Piti si mama! No, enough na, enough na. I'm getting crazy now. Enough na. Okay? Okay, no anak ko. Okay, enough. Gipaliguan ako ng snow. Gipaliguan ako. Okay. Okay, ginawa ko. Uy, niingkod na po, niingkod. Oh, look at her. Stand up, stand up. Stand up. Your toy, your toy. Your toy. Dali na, dali na. Gitugnaw na ko, gitugnaw na ko. Musod na me. Gitugnaw na ko. Look what you did to me. Come here. Look. Come. Go to your papa. Look. Hola. Nihigda na. Stand up. Okay. Look. Wait. Ala. Right on here. Huh? Yeah, no. So, ayan. Yung asawa ko, hila-hila yung baby. Alam mo kung bakit ginawa namin ng ganyan? Para hindi siya mapasukan ng snow. Ayan, ang baby namin. That's good exercise, though. Good exercise.
Sorry. I'm tired just like that? What? What? On the snow? This way, this way. This way. Kala. Bit-bit niya. Baby, baby. Eating snow. Telling lies. Open your mouth.